Ayun, magandang tanghali mga idol. 12:15, so lunchtime na. So mga idol, kwento ko lang yung nangyari sa akin nung ano, nung event ng linggo sa Batangas, sa yung ano, first Batangas Duathlon na ang organizer si Spin Kopi Multisport. So maraming salamat sa palaro, ayos yung palaro niyo kanda. So ngayon, kwento ko lang yung naging experience ko papunta saka hanggang matapos yung sa event. Ganda to, may papasalamatan din kasi akong isang tao na naging ano, naging parang guardian angel ko nung mga panahon na medyo na ano na ako, parang tawag doon, na nawala na ako ng pag-asa bigla kasi mahirap. Parang ano, kwento ko kung paano. Nung una noon na Sunday, yung Sabado, bumiyahe na ako papuntang Batangas sa ano, Grand Central, kasi nga inabol ko yung last trip. Ang last trip daw is alas 7 sa South Station sa Alabang. So ngayon bumiyahe na ako ng alas 5, punta na ako ng Grand Central, ay ng Alabang South Station. Sumakay na ako ng bus going to Grand Central nga sa Batangas. So ngayon pagdating ko doon, so eh, ang dala ko halos talaga, halos pamasahe lang, 500 pesos. So buti na lang, ang pamasahe is 195 one way. So ngayon, ang ginawa ko, pagdating ko doon, siguro nakarating ako doon, nakarating ang bus, 7, mga 7:15, mga ganun. Halos 2 oras din yung biyahe. So, mabilis lang. So, pagdating na Grand Central, sa terminal na ako nagpa ano, na tulog. Hindi alas tulog, parang ano lang eh, parang idip-idip lang kasi hindi naman masyadong makapun na tulog kasi nga ano, may bike ako, baka mapasarap ng tulog mawala. So ngayon din ako natulog palitas ng oras. So, first time kong gawin yon na na sa terminal ako na, kasi wala naman ako pambayad sa tutuluyan pang samantala din sa Batangas. So ngayon, nagising na ako ng bandang alas 2. Pwede na, maganda na ako, naghanda na ako. May kape doon, bumili ako ng kape, isang kape, tsaka isang cheesecake, ay yung maling merienda, almusal para yung bakas ko. So ngayon, bumiyahe na ako ng ano, mabiyahe na ako papunta doon sa event. Ang nangyari naman, ang nasa isip ko, hindi ko alam, SM Batangas. So ngayon sa SM Batangas ng ano ko, sa binaba ako papuntang Batangas Port. Tapos pagdating doon sa may tuloy, kumaliwa na ako. So ngayon may nadaanan ako na ano, na simbahan, yung ganda ng simbahan nila sa Batangas City. So ngayon, napagdasal muna ako. Naman tama. So, na dumaan muna ako, nagdasal muna ako. Hindi ako ng parang ano, parang guide or para maging safety ang laro. Safety ako, tsaka yung siyempre mga participant na ibang maglalaro kasi hindi mo na masabi. So humingi ako ng guide para ano rin, para ma ano rin tayo, ma may bless tayo sa gagawin natin. So ngayon, hindi, okay na. Punta ngayon ako ng Batangas SM, malapit lang yun doon. Pagdating ko ng Batangas SM, sabi ko, dito ah. Dito yung nasa napanood ko sa Facebook na senior ni Spin Coffee. Mayroon green yun. So, ayun, biglang naisip ko, Alabang Hypermart to. Green. So, ngayon, ang nangyari, binalikan ko uli yung ano, kung ano yung inahon, nilusong ko, yun uli yung inahon ko pabalik. Sabi ko, tapos pagdating dun sa Star Tollway, kumana na ako. Yun. May nakita pa nga ako na ano, na nagbanggaan motor at saka tricycle. Ayun na dyan sa ano, sa na-share ko na sa ano, sa Facebook page ko at saka sa YouTube channel ko. Sa oy, paano naman ako ng ano, YouTube channel ko sa
Daily Life TV sa aking YouTube channel sa Silip naman. Tsaka sa aking Facebook page, may Daily Life. So ngayon, di nandun na ako. Papunta na ako dun sa area, pababa. So may ilaw ako. Sobrang dilim talaga, sobrang dilim ng area. Wala talaga mga, siyempre bago pa lang ginagawa yung kalsada. So ngayon nandun ako sa may pandang, papunta na doon. Lusong, ahon lusong. Di ngayon, medyo delikado rin yung mga ano kalsada kasi may mga biak-biak. So baka mabutas yung ano ko, yung gulong ko, sumabog. So ngayon, pakanan na ako dun sa may extension nga ng bypass, bypass road. Kumana na ako dun, so ang dilim. Dilim, pinasok ko yun. So ngayon, pagpasok ko dun sa ano na yun, area na yun, may aso pa, hinabol pa ako ng aso. So, di benay ko, dilim talaga, wala akong mapagtanungan. So nagbike ako, nagbike, nakailang tulay na ako. Wala, hindi ko makita, sobrang dilim talaga. Nawala na ako ng pag-asa. Sabi ko, ano ba to? Hindi ko talaga alam ni Ere. Wala kasi mga signage man lang dito. Ngayon, sobrang dilim talaga niya. Pero yung ilaw kong dala, nagdidim na, medyo lumalabo na. Ngayon, meron ng isang matarik na ahon. Wala talaga akong makita na pala na ano, senyalis o ilaw man lang na. Wala akong makita. Yung ahon pala na yun, yung matarik, yun na pala yun. Nandun pala sa ibabaw yung pinakang event area. So ngayon, bumalik ako. Sabi ko, ay, hindi ko talaga makita. Bumalik ako, ang decision ko talaga, umuwi na lang, babalik na lang ako sa Grand Central. Uuwi na lang ako talagang, babalik ako doon sa Grand Central at mag-aantay ako ng bus, pabalik ng Alabang. So ngayon, so, bumalik ulit ako. Kasi wala na talaga ako ng pag-asa. Parang inis na rin ako sa sarili ko. Kasi hindi ko nga makita. Kasi nga, first time ko sa area na sa Batangas na. So ngayon, di bumalik ako ngayon. Pakaliwa na ako. Pakaliwa na doon sa pinang, ano, sa doon nga sa may bypass road. Ngayon, may nakita akong isang siklista. May ilaw siya. Sabi, tinanong ko. Sabi ko, sir, ikaw po ba, lalaro po ba sa duwat doon? Sabi niya, oo, oh, lalaro ako. Bakit? Ay, mali yata ako ng daan. Sabi ko, bakit? Sabi sa akin, ba't mali? Di, dyan yung daan. Sabi niya, kapunta doon sa ano. Sabi ko, hindi ko makita, ang layo na, ilang tuloy na yung daan na ako. Di, dyan talaga yung ano. Uwi na sana ako, sabi niya ba, sabi niya sa akin. Di, dito ka na, ay ano, tuloy mo na, lumaro ka na, maglaro ka na, nandito ka na rin lang. Sabi niya sa akin. Pero ako talaga nawala na ako ng pag-asa. Yung sinabi niya sa akin na, nandito, tara sunod ka sa akin. Nandito, may ilaw siya, nagdidim na yung ilaw ko talaga. Wala na. So ngayon, parang siya yung naging, kasi parang ang naisip ko, di ba galing ako ng ano, ng simbahan, na i-guide niya ako. Parang siya yung naging ano, parang siya yung naging guardian angel ko na nawala na ako ng pag-asa, bigla siyang dumating na nagsabi sa akin ng ganun, in-advise na ako ng ganun. Eh, hindi ko naman, totally, hindi ko naman siya kilala. Okay. Hindi ko nga nakikita, kilala yung mukha niya, kasi madilim nga, hindi kami nagigilip. Parang, siyempre, grabe ba, iba talaga yung ano, matindi yung ano, sportsmanship ni Idol, ang galing, bait. So, siya si, ano, si, nagpasalamat ako kay Sir, ano, Ricky Ginoso, taga ano daw siya, taga Lipa, Batangas. Taga Lipa, Batangas si Sir ano, Ricky Ginoso. So ngayon, di, ano, ginik uli namin yun. Inabol uli kami ng aso, nadaanan uli namin yun. Sabi ko, sir, may aso dyan, nadaanan. Dito tayo, gumit na tayo. Hindi, halos gumit na kami. Nanampas na namin. Tapos narating na namin ngayon yung huling ahon. Yung huling ahon na yun. Di, yung ahon na yun, pagdating, sobrang tarik, inahon namin ngayon. Yung inahon namin na yun, grabe, ang tarik. Pagdating ko nung, pagdating namin ng ibabaw, nakahinga ako ng, ano, nakahinga ako ng malawag kasi, nandun talaga, nandun yung event area. So, talaga naman, grabe yun. So, talagang ang sabi ko nga, ang nasa isip na naisip ko na lang talaga sobrang salamat kay Sir Ricky Ginoso. Siya yung naging guardian angel ko, siya yung nag-advise sa akin or
Talagang pinush niya rin ako kahit di kami nakawala. Nagbabike nga kami, sabi ba naman niya sa akin, anong team mo? Sabi ko, ay, Team Rising Sun ako. Sabi niya, ay, ang lakas mo. Tapos tinanong niya ako. Tinanong niya ako, diba? Ay, lakas mo. Malalakas ang Rising Sun. Sabi, sila yung nanalo nung nakaraan daw. Sabi, ay, sabi ko, hindi ako, sir. Sila lang yung malalakas kasi ako. Bihira talaga ako maglaro. Bihira ako makalaro ng duwat ang gawa ng siyempre wala akong ano, walang pambayad, gano'n. Wala akong pang entry. Bihira talaga ako maglaro ng ano. So, yung nakikilala nila, nakikita nila, nakasalamuha nila sa mga event na Rising Sun. Hindi ako kasama doon ng ano yun. Yun yung aming kapitan, si Justin Villaflor at saka si Idol Marvin Talampas. Sila yung nakakuha ng podium nung nakaraang laro sa Lipa. So, yun yung nakalaban ng mga teammate nila. Tatlo, breakaway silang tatlo na yun. So, yung ano, sabi niya, lakas mo pala. Sabi niya, hindi. Ilan taong ka na sabi sa akin? Sabi ko naman, 40. Sabi, oy, ano pa tayo, age category pa daw kami kasi 40 rin, 40-49 din yung ano niya, yung category niya. So yun, di nandun na kami. Ayun na, nasa race na kami. Ayun na, ganun na kami, a race event yun. Medyo na, ano na, bumalik na yung ano ko, yung sigla, yung masaya, sumaya na ako. Nakita ko na yung ano ko, okay na, ito na yung ano, yung event area. So, mapapakita ko na yung aking ensayo. So, pagdating nung ano, nung race event namin, Vietnamese mo, pagdating namin ng ano, sabi ko, semento yung ano, nakita ko yung semento yung kalsada, semento patarik. Sabi ko, eh, dala ko yung ngayon yung ano, Vittoria na gulong, yung binigay sa amin ni Boss Leo. Boss Leo, salamat po, Boss Leo Torres, ang boss namin sa Rising Sun. So, dinala ko yun, Vittoria. Ginamit ko ngayon, yun yung pinalitan ko yung gulong ko. Ang ganda, makapit yung Vittoria, promise. Makapit yung ganda. Vittoria, baka naman. Yun, hindi ginamit ko, hindi pinabit ko na. Tapos ngayon, prepare na ako ng mag-rad. Mas pag na rin talaga ako noon, nakailang balik ba naman ako dun sa, ano, puro pagbay, galing ako ng ano, kung aling ahon. So, ngayon, nirelax ko lang muna yung hita ko. Ngayon, nag-run na kami. Pag-run naman namin, pababa, ahon, baba, ahon. Grabe rin. So, talagang pinilit ko lang na yung pacing ko. Kasi alam ko naman yung, ano, yung pacing ko parang, siyempre, matagal, sa tagal ko na rin nag-run, medyo, eto pa, no, ano na yung, baga magulang na rin, eto pa, no. Tapos, yung, ayun nga, yung last run na. Ang lakas ng mga bata. So, pagdating nung ano na, nung nasa bike na kami, hindi ko alam kung, siguro nasa top 10 din ako nung ano. Top 10 din ako nung sa first run. So, nag-bike na kami. Bike, ano na. So, yun, grabe, galit mo sa ahod. Pero, ganda ng ano, sarap ng ano, sarap ng, yung event talaga, yung pinakang route, pang-climber. Ganda. Ganda ng tanawin, ang hangin, parang mga bundok yung ano mo, panalo. So, ay wala akong speedometer kasi yung speedometer ko, wala rin battery. Ngayon, ginawa ko dun sa bike ko, kung may mapanood nyo po yung nandun sa YouTube ko, video ko. Didikitan ko ng 6 na take, tapos may number 1, 2, 3, 4, 5, 6, para kada ikot ko dun, kada loop ko, inaalis ko lang yung ano, inaalis ko yung tape. So, para meaning na, para siyempre sa talaga, sa laspag mo na, malalaspag at talaga kasi maghahabol ka eh. So, patuloyin mo yung takbo mo. Yun ang nangyayari. Aalisin mo ngayon yun. So, ngayon, doon muna ano, doon, kumbaga, doon ko nagamit yung ano, yung experience kasi ganun ginagawa ko para hindi ako ma, ano, hindi ako malito o magkamali ng bilang. So, hindi. Pagbalik namin ngayon, baba ng bike, takbo naman ulit, tinakbo ko ng ngayon, may nakita ako isa na kasabay ko rin sa bike. Yung buko siya, nag-ano siya,
Gusto ka, ay, sorry sa mga kumakain. Gusto ka siya. Tapos yung muko, sabi ko, Dol, huwag kang yuyo ko. Baka, ano mangyari? Ano ka lang, lakad, ano ka lang, hindi ko lang, huwag kang yuyo ko. Kasi baka yung, may bigla kang mahilong matumba ka. Yun, so, ayos. Naka-recover siya. Ano pa siya, nakahabol pa siya sa amin. Ano, sabay ko siya sa finish line. Sabay ko pa siya sa finish line na tumagos. Ngayon. Tapos si Idol Ricky Ginoso. Ano siya? Lakas ni Sir Ricky. Ano siya? Siya yung nag number 3. Nag number 3 sa category namin. Siya yung nag podium siya. Tapos si sa second naman namin, yung sa kasama naman namin na isa. Yung kasama namin na nag second si Sir ano, si Sir Rolly. Lakas din yung si Sir Rolly. Sabi, ano yun, nung alas siya yung binabantayan ko kasi. Pag sabi ko, kasi ano yun si Sir Rolly, ano ko na yun na kita ko na yun sa ano, ay kumbaga nakita, na ano ko na nakita ko sa ano yun yung pangalan niya, nakita ko sa ano, sa Bermosa. Sa Bermosa Duathlon, siya yung nag-second place si Roderick Vergara. Siya yung nag-second. So, siya yung halos din. Siya din halos yung binabantayan ko. Siya yung nakabib 171. So, na ano ko na rin na ano ko na. Siya yun. Kasi na parang nakita ko dun sa Bermosa. So, nakita ko rin yung list ng mga kalaban ko. So, ngayon, nakita ko dun sa ano, sa Juan. Result ng Bermosa, nandun yung pangalan niya, nag-second place siya. So, siya yung medyo inay ko doon, tinanong ko siya kasi siya yung maaring makalaban ko na sa age group. Yun. So, ayos si ano, si Sir Ricky. Sabi nga sa akin niya si Ricky nung pagkatapos eh. Oh, kung umuwi ka, di ka sana nanalo. Ayun yung sabi ko eh, kung ang talagang ano, totoo mo yung kanta. Ang umaayaw ay hindi nagwawag. Ang umaayaw, di ba? Hindi ka talaga magwawag yung pag umayaw. So, hindi, nawala na rin talaga ako ng loob nung kasi walang ilaw, walang mapagtanungan, ako lang mag-isa. Tapos yung ilaw ko, dumidilim na. Ay, what if, siyempre hindi ako taga doon. Biglang nawala yung ilaw ko. Nandun ako sa gitna ng dilim na. Paano ang gagawin ko? Mag-ibig? Paano ako mag-ibig? Diba? So, nung nakita ko yung umaga, nung pa-uwi na ako, grabe talang lusong, no? Ahon lusong pa rin talang. Sa yung mga kalsada, biyak-biyak gawa na siguro sa bagyo, di ba nagkaroon ng bagyong paeng. So, yun. Yun siguro yung nangyari. So, talagang pasalamat, laki pasalamat ko kay... Kaya gumawa rin ako ng video na ganito. Gusto ko mapasalamatan si Sir Ricky Ginoso. Talagang... Idol, the best ka. Salamat sa ginawa mong pag-motivate sa akin, pag-push sa akin na ituloy yung ano, na ayaw ko na sa ano kasi nga parang nadismaya na ako. Salamat sa'yo. Buti, ikaw talaga yung ano, parang binigay ni God na, uy, numutulong taon to, hindi sa akin to na hindi ng guide. So, kasukin mo kasi yung pinanghinaan. Nanghina talaga kasi sa puya, napuyat din ako dun sa ano, hindi naman ako nakatulong na maayos. So, yun. Tsaka ano, kaya ako naman, ano, kaya ako nag kumbaga ano yung masaya din ako sa naging resulta kasi yung maganda yung naging resulta nung ano sa katawan ko yung sa run yung sa bike ayos na gamit ko lahat ng ensayo kasi ang madalas talaga naglalaro yung team captain naman si Justin Villaflor at saka si Marvin Dalamba kasi lagi sila nagpo-podium ng champion. So sila yung naging ano ko, parang siguro dapat ano, gumawa ako ng way or magpalakas para pagdating ng, ako naman yung sasalang. Ako naman yung sasalang. Makakuha rin ako ng magandang, ano, magandang resulta o hindi man ako mag top 3 or ano, podium man, podium. At least, ano ko, matapos ko ng maganda at yung walang aberya, walang injury na mga ano. Kasi may injury ka pag hindi maganda yung ensayo mo. Ipilitin mo yun eh, pag nandun ka sa race. Ipilitin mo yun. So, hindi pwedeng hindi mo pilitin pag nandun ka na. Kasi nga, yung ano tayo eh, competitor tayo. So,
talagang pipilitin mo lahat, maano lang, ma-achieve mo lang yung gusto mong goal. So yun, nangyari talaga. So salamat din sa pag-push sa amin. Pinupush talaga kami ng captain namin na mag-ensayo kayo, yung gano'n, ganito, kailangan mag-ensayo si Marvin. Maganda yung ano, kailangan may magandang resulta tayo. Siyempre, may ano kami, may sponsor kami. Hindi lang sa sponsor namin, sa sarili na rin namin para kami may, para may mapatunayan din naman kami sa sarili namin. Deserve namin dito sa team. So, nagpasalamat ako sa boss namin sa Rising Sun, si Boss Leo Torres. Salamat sir sa support, grabe. Sana hindi kayo magtawa. So, gagalingan pa namin. So, galingan pa namin sa mga nais ano namin, tapos sa mga ensayo namin, mas titindihan pa namin para may bigay kaming magandang resulta. Tsaka kay Boston, salamat din Boston sa mga tonban, sa mga ano, tulong sa amin na nandiyan kayo lagi sa amin. Salamat sa mga teammates ko, si Marvin Talampas, idol, si Miss, si Kate Delgado Gabina. Ayan yung ano namin, yung aming muse, yung aming babae sa team Duatlon. Tsaka yung aming captain, si Justin Duatlon. Salamat, Dol. Baka, siya yung nag-push sa akin na, ano, push ka, mag-sing, ano ka, mag-solo. Kasi dati, relay ako. Relay yung ano ko. So ngayon, nag-solo na ako. Nag-solo na kasi, yun nga, salamat talaga. Tapos si ano, si yung sa ano namin, sa mga teammates namin, ay mga ibang ka-team namin sa road, si Yancy at saka si Audi Bagtolaso, ang lakas ng mga yan. Idol, congrats sa ano, yung laro nila no karan, mahalo sila. So, yun, keep it up mga idol. So, yun, salamat ulit ako kay ano, kay Sir ano, Ricky Ginoso. The best ka idol, salamat. Paano kung hindi kita nakita? So, sayang, no? Yun, ang naging resulta na dyan, salamat talaga ako at makilala kita, sir, na kita kita. Siya yung nag-third place sa amin, siya yung nag-third place sa amin group, age group. So, yun, ayun, salamat ko, tapos, yun, nakuha natin yung, ano, nakuha natin yung champion. Yun. Nakuha natin yung champion. Ang nakuha kong time is 1 hour in 8 minutes. Tapos si second place si Sir ano, si Sir Rolly. Ano naman siya? Rolly Vergara ba yun? Rolly. Oo, si Sir Roderick Vergara. Siya naman yung nag-second. Ang nakuhang oras naman niya, 1 hour and 32. So, medyo nakagot na tayo ng konti. Muntik na rin tayo. So, yun. So, salamat kay God. Hindi niya pa rin talaga ako pinabayaan. Na ako'y nawala na ng pag-asa. So, salamat. Tapos, salamat din kay, ano, kay First Duatlon Batangas, si Spin Copy Multisport. Salamat sa, kita-kit sa sunod na ano, na events. Salamat. Ganda ng ruta. Wow. Thank you.